Tayo mamili ng ating ingredients for sa ating labong or dabong. Alright, sana makita tayo dun sa kailangan natin. Yan, saluyot. Okay, saluyot yan mga dear. Alright. So, hanap pa tayo ng iba. Ating kalabasa mga dear. Kalabasa. Okay, kalabasa. So, ikot-ikot pa tayo. Okay? Ayan, ay hanap tayo ng wala kasing dahon ng sili. Walang dahon sili. So, hanap tayo ng dahon ng sili. Gawa, yung frozen. So, hanap tayo ng dahon sili na frozen. So, baka mayroon dito. Medyo malayo-layo yung boses ko mga dear. Pero hanap tayo ng dahon ng sili. Sana may dahon ng sili dito. Ayun, mayroon. Dahil wala tayong fresh, ito na lang frozen. Ito yung dahon sili. Which is sana ba yan? Pepper leaves. Ayan, nakalagay na. O, sana nakita nyo. Pepper leaves. Ayan. Alright. So, hanap tayo ng mahal naman yung mais nila dito. Alam mo yung bakit? Itong gusto kong ihalo na mais, no? Yung yan ang gusto natin ihalo. Alam ko gusto ng iba yung corn, pero itong gusto natin ihalo. So bali diba? So yan natin. So siyempre ihanap tayo ng mas mura. Awan ko kung anong price dito. So, doon tayo sa mura. Yung sweet corn. Halo natin yan, okay? At saka, ano pa hanapin dito natin? Yung labong. Which is saan ang dabong dito? Dabong. Okay, hanap muna tayo ng dabong. Ayan, bamboo shoot. Siyempre, dito tayo sa Pamana. Dito tayo sa Pamana. Isa lang. Walang kailangan natin. Isa lang. At saka, mabigat na rin. Isa lang kailangan natin. Okay? Ayan. So, ito yung bamboo shoot natin. Isa. At saka si sweet corn. Yung which is ganyan ang kunin natin. Ito ay pasalamat kay Miss Eve Madrid at saka Miss Lapot at saka si Miss Josie Payawan. Sila ang ating napili at nabunot kanina. So, i-fusion natin lahat ng mga ideas nila dito sa ating bamboo shoot recipe. Alright? So, hanap tayo ng isda. Alright? Isda. So, ito yung tuna na sinasabi ng ating deer. So, kukuha tayo ng isa dito. Ano ba magkano yung per pound? $7.99. Okay, kuha tayo ng isa. Hopefully na hindi tayo abot ng ano nito. Diba? Ang sarap. Siguro prituhin natin bago natin ihalo doon sa ating bamboo shoot recipe. Okay? So, ayan. Patimbang natin mga deer. Kung magkano yung abutin natin ng isang siwang tuna. Isang siwa na talaga. Alright? Ang lakas ng tugtog nila mga dear. So, kailangan natin to i-edit na naman. Yan ang price ng tuna natin.
10:39. Isang hiwa mga dear. Bali, umabot lang ng 1.30 pounds. So isa kalahati. Umabot na tayo ng 10:39. O, bongga. Okay. So, ano pa kailangan natin? Mayroon akong listahan dito. Which is, ito yung ating listahan. Ito. So, hanap tayo ng coconut milk. Kasi, mayroon na tayong kalabasa, mayroon na tayong saluyot, mayroon na tayong dahon ng sili, at saka bamboo shoot, at saka ito yung corn na ihalo natin, at saka yung isda. So, kailangan natin ng coconut milk.
masarap pa. Ayun, tapusin muna natin ito lutuin. Pagkawa natin. Lagyan natin ng asin para matabang siya as in. And then lagyan natin ng konting bitchin. Alright. Super sarap na siya tingnan. So dahil yung ating dahon madaling maluto, which is ito yung sili, dahon ng sili. Wala tayong kasi mabili na fresh, so yung frozen ang sasahog natin, di ba? Alright, so mukhang masarap na, no? Hindi pa tapos. Tapos yung ating saluyot, sabay na natin din yung saluyot. Ayan, daming saluyot. Bamboo shoot. Yan. Salamat kay Miss Marie Lapot Alansado at saka si Miss Eve Madrid at saka si Miss Josie Payuan o something like that. So thank you mga dear sa inyong mga recipe. So ito pinagsama-sama natin yung tatlong ideas ninyo. So ayan na siya. So takpan natin para maluto yung ating green. Alright. Check natin ulit. Ayan na, kumulo na siya. So i-gano'n na natin yung saluyot. Yan, mukhang masarap na. Tikman natin ulit, no? Ay, perfect. Oh my gosh. This is so delicious, mga dear. So, ayan. Takpan natin ang ulit. At hayaan natin siyang maluto sa init. So, tapatay na natin yon. Ayan. So, tayin natin ay mamaya.